Sa loob ng 20 taon, parang walang makapigil sa South Korea, Sila yung naging pinakamatagumpay na exporter of cool sa buong mundo. Talaga? Isipin mo, mula sa Squid Game na bumasag ng records hanggang sa BTS na pumupuno ng mga stadium kahit saan. So, yung Korean Wave o Hallyu, hindi na lang siya basta entertainment. Hindi na. Isa na siyang, kumbaga, diplomatic super weapon. Nagpinta to ng isang image ng bansang hypermoderno, inklusibo, at sobrang kaakit-akit. Pero, sa taong 2026, ang perpektong imaheng yun ay parang biglang bumangga sa pader. Dito na nga pumasok ang isang alyansang hindi mo akalain, isinilang sa init ng social media, ang siblings. Eto na yung pinag-uusapan online. Isang digital na pagsasanib-puwersa ng mga netizen mula sa Thailand, Indonesia, Pilipinas at Malaysia. At isa lang ang misyon nila, isunog ang makintab na imahe ng Korea. Ang nakakagulat, hindi to dahil sa pulisiya o politika, Kundi dahil sa isang issue na tinawag nilang cultural arrogance. mismo. Kaya ang malaking tanong na susubukan nating sagutin para sa iyo ay ito. Paano humantong sa isang diplomatic crisis ang isang simpleng K-pop concert? At bakit yung mga kalyeng dati puno ng mga turistang Thai sa Seoul, bigla na lang parang nilisan? Okay, himayin natin to. Kasi ang ugat ng kwentong ito ay mas malalim pa sa inaakala natin. Sige, para maintindihan natin lahat, kailangan nating balikan yung eksaktong sandali kung saan nagsimula yung apoy. Ang petsa, Enero 31, 2026. Saan to? Sa Axiata Arena sa Kuala Lumpur, Malaysia. May pinanabikang concert doon ang K-rock band na Day 6. Okay, isang K-pop concert. So, libo-libong fans, nagsisigawan, mga light sticks, yung normal na eksena. Anong naging kakaiba dito? Nagsimula ang lahat sa isang napakasimpleng patakaran ng venue. Mahigpit na ipinagbabawal ang anumang professional photography equipment. Malinaw na malinaw yan. Pero, may hindi sumunod. Oo, may isang grupo ng South Korean fan site masters. Sila yung mga fans na kumukuha ng high-quality photos ng idols nila na nagpuslit ng mga dambuhalang telephoto lens. Yung tinatawag nilang Canon cameras, Yun diba? nga, yung parang bazooka na itsura. Teka, para sa aming mga hindi masyadong K-pop fan, normal pa talaga yun na may fans na may dalang camera na parang pang-Olympics? Magandang tanong yan, kasi sa South Korea, medyo iba ang kultura. May unspoken rule na madalas pinapalampasan na lang ng mga agency ang mga fan site masters na ito. Bakit? Anong dahilan? Ang katwiran, libreng high-quality publicity para sa mga artista nila. So parang naing bahagi na siya ng K-pop ecosystem doon. Okay. Pero pagdating sa ibang bansa? Iba na ang usapan. Sa Southeast Asia, mas strikto ang mga promoters. Kailangan nilang protektahan yung intellectual property at syempre yung experience ng ibang fans. So, isang classic case ng what works at home doesn't work abroad. Anong nangyari nung nahuli sila? Dito na uminit yung sitwasyon. Sinubukan ng local security na tinulungan pa ng ilang Malaysian fans na ipatupad yung patakaran. At nagkaroon ng komprontasyon. Oo, may mga video na kumalat online. Nagpapakita ng ilang Korean fans na galit, nakikipagtalo. Ang argumento pa raw nila, this is acceptable in Korea. Wow, parang sinasabi na dapat pareho rin ang patakaran doon. Mismo, ang dating sa mga lokal na fans, nasa bansa namin kayo, sundin nyo ang rules namin. At syempre, mula sa sahig ng arena, lumipad yung gulo sa social media. At doon na naging 10 beses na mas malala ang lahat. Dito na nagbago ang buong narrative. Mula sa isang simpleng debate tungkol sa paglabag sa rules, biglang naging usapin ng lahi at pagmamataas. Naging mas mababa kayo sa amin? Oo. Yung ilang Korean netizens o K-nets nagsimulang magbato ng mga personal na insulto. Nilait nila ang antas ng edukasyon, kulay ng balat, pati ekonomiya ng mga taga-Southeast Asia. Grabe. Mga comment tulad ng mga pulubi
at mga hindi sibilizado. Pero sa dami ng masasakit na salitang yan, may isa na talagang kumalat na parang wildfire. Oo. Yung viral comment na nag-target sa isang Indonesian girl group, ang Nona. Anong ginawa nila? Nag-photoshoot sila sa isang magandang palayan para sa promotional material nila. Isang Korean user ang kumuha ng litrato at nirepost ito na may caption na mapanlait. Ang tanong niya, nagtatanim ba sila ng palay? Ang pahiwatig, wala raw silang pambayad para sa isang disenteng studio. Wow! That's a low blow. At sa lahat ng aatakihin nila, palay pa. Hindi nila na-gets na yan ay simbolo ng dangal, hindi ng kahirapan. At doon sila nagkamali ng sobrang laki. Ang palay para sa Southeast Asia ay buhay, kabuhayan at pagkakakilanlan. So dahil sa isang comment na yon, Isinilang ang Siblings Alliance. Mga netizens mula sa Pilipinas, Vietnam, Thailand, Indonesia, mga bansang madalas mag-away online, di ba? o tungkol sa kung kaninong pagkain ang mas masarap o kung sino may-ari ng isang kultura. Pero ngayon, bigla silang nagkaisa laban sa isang common enemy. At grabe yung naging ganti. Hindi sila nagpatalo sa panlalait, ginamit nila yung tinatawag na distinctively Southeastern humor. Oo, binaliktad nila. Halimbawa, may K-nets na nagsabing poor daw ang mga taga-C. Anong sagot nila? Mga memes na nagsasabing, oo, poor kami, kaya isang klase lang ng plastic surgery ang kaya namin, hindi tulad sa inyo. O kaya, at least kami, pwedeng tumaba ng hindi hunuhusgahan. So isang mix ng self-deprecation at matalas na social commentary. Mismo, diretsong tumatama sa mga kilalang social insecurities ng South Korea. Isang paraan para basagin yung perpektong imahe ng Hallyu. Pero teka, maraming away sa internet araw-araw, di ba? Bakit ito naging ganito kalaking issue? Bakit ito lumampas sa pagiging online spot lang? Kasi sa totoo lang, yung gulo sa concert, yun na yung posporo. Matagal nang naipon yung gasolina. At ano yung gasolina na yon? Ang mas malalim na dahilan na matagal nang kinikingkim, lalo na ng mga Thai, ay ang karanasan nila sa K-ETA. Yung Korea Electronic Travel Authorization? O yun, yung sistema na dapat magpapadali sa pagpasok sa bansa. Pero para sa marami, naging kabaligtaran ng epekto. Paanong naging kabaliktaran? Para sa mga turista mula Thailand, ang KETA ay naging parang digital na pader. Mula 2023 hanggang 2025, kumalat sa social media ng Thailand yung mga kwento ng kabiguan. Mga lehitimong turista na may kumpletong dokumento. Oo, may return tickets, hotel bookings, lahat na. Pero pagdating sa border, basta na lang tinatanggihan. At hindi lang basta tinatanggihan, di ba? Ang mga kwento ay tungkol sa pagiging hisla at pagpasok sa mga maliliit na kwarto sa Incheon Airport. At doon sila iniinteroga na parang mga kriminal. Yan ang masakit para sa kanila, yung pakiramdam ng kahiyan. Kaya sumabog yung hashtag na #BanTravelToKorea. Oo, nagpayuhan na sila na huwag nang subukang pumunta dahil baka ma-reject at mapahiya lang. At hindi lang to puro kwento, may numero na nagpapatunay na may problema talaga, tama? Meron. At malinaw ang sinasabi ng datos. Sa unang 4 na buwan ng 2024, habang tumataas ng 87% ang foreign arrivals sa Korea, Yun, yung mga turista mula Thailand, bumagsak. bumagsak ng 21.1%. Isipin mo, lahat tumataas pero sila pumabagsak. Mula number 1 market sa Southeast Asia, naging number 3 sila. Siyempre, may dahilan ang gobyerno ng Korea. Ano ang paliwanag ng Ministry of Justice nila? Ang paliwanag nila ay nakasentro sa isang malaking problema, ang Pinoy o Little Ghosts. Ito yung tawag sa mga undocumented Thai workers. Tama, pumapasok sila gamit ang tourist visa, tapos nawawala na lang para magtrabaho ng illegal. Gaano kalaki ang problema na yan? Ayon mismo sa gobyerno ng Korea, nakakagulat. Tinatayang mahigit 75%, 3 sa bawat 4 na Thai nationals na nasa South Korea ay undocumented. 25%, grabe yung numero na yan. So naiintindihan ko kung bakit sila naghigpit. Pero patas pa ba na lahat ng turista ay pagdududahan? At yan mismo ang dilema sa loob ng gobyerno nila. May internal conflict. Sa isang banda, nandiyan ang Ministry of Justice na gustong protektahan ang borders. Sa kabilang banda, yung Ministry of Culture and Tourism na desperadong maabot yung target nilang 20 milyong turista. Eksakto. At ang mga lehitimong turista ang nagiging collateral damage sa labanang ito ng polisiya.
Parang may malaking kabalintunuan dito, no? Gumagastos sila ng bilyon-bilyon para sabihing, welcome kayo sa Korea. Pero pagdating mo sa airport, pader ng pagdududa ang sasalubong sa'yo. Yan mismo ang tinatawag ng mga analyst na soft power paradox. Ang soft power ay kakayahang umakit, pero yung katotohanan sa border nila ay pagiging eksklusibo. At may mas malalim pa bang dahilan to? May cultural component ba? Biron, ayon kay Professor Gi-wook Shin ng Stanford, ang pagkakakilanlanan ng Korea ay historically nakaugat sa konsepto ng Danilminjok. Yung mono-ethnicity o paniniwala sa isang lahi? Oo, at bagamat nakatulong ito sa kanila para bumangon mula sa digmaan, nagiging hadlang naman ito sa tunay na multiculturalism ngayon. May nagsasabi rin na may napapansing hierarchy of race doon. Mas maganda raw ang trato sa mga Westerners kumpara sa mga Southeast Asian. Maraming anecdotal evidence na sumusuporta dyan. At ito mismo yung ugat ng galit na inaatake ng siblings. Ang pakiamdam nila, kinuha ng Korea ang pera namin, ang paghanga namin, pero sa huli, minamaliit pa rin kami. Pero kailangan nating maging malinaw dito. O, isang mahalagang paalala para sa iyo na nakikinig. Ang pinag-uusapan natin dito ay online discourse at government policy, hindi ang bawat mamamayan ng South Korea. Tama. Yung mga toxic na K-nets, kadalasan, isang maliit pero napakaingay na subculture online. Hindi sila ang boses ng buong bansa. At sa kabilang panig, ang siblings ay isang digital phenomenon din. Hindi ibig sabihin na lahat ng taga-Southeast Asia ay galit sa Korea. Mismo. Ang dinitignan natin ay yung friction, yung banggaan na may tunay na epekto sa mundo. At may epekto nga sa ekonomiya. Habang bumabagsak ang turismo mula sa CEA papuntang Korea, saan napupunta yung pera? Sa mga kapitbahay na mas bukas ang pagtanggap, Vietnam at Japan ang pangunahing nakikinabang. Nagtala ang Vietnam ng record-breaking 2 million visitors noong Enero 2026 pa lang. Dinadala ng mga siblings ang pera nila kung saan sila ramdam na welcome. So, kung ganito ang sitwasyon, paano pa rin nila naiaasahan na maabot ang 21 milyong turista sa 2026? Saan manggagaling yung mga tao? Dito na pumapasok yung geopolitical twist. Isang hindi inaasahang biyaya para sa Korea na tinatawag na Limit Japan Effect. Dahil sa tensyon sa pagitan ng China at Japan. Oo, dahil sa mga issue sa teritoryo at kasaysayan, maraming turistang Chino ang iniiwasan ng Japan at sa Seoul na lang pumupunta bilang alternatibo. Wow! So parang nailigtas sila ng alitan ng kanilang mga kapitbahay? Pinupunan ng mga turistang Chino yung butas na iniwan ng Southeast Asia. Eksakto. Pero ito ay isang napakadelikadong estratehiya. Bakit? Kasi pinatalitan nila ang isang diverse at tapat na merkado ng isang napaka-volatile na Chinese market. Na nakadepende sa politika. Lubos na nakadepende. Nakita na natin yan noong 2017 sa THAAD crisis. Isang utos lang mula sa Beijing, bilyong-bilyong agad ang nawala sa kanila. Ibig sabihin, isa itong paglipat mula sa soft power attraction patungo sa geopolitical substitution. Nakakakuha ka lang ng turista dahil may iniiwasan silang iba. Samantala, sa kabilang dako, natutuklasan na ng Southeast Asia ang kanilang pinagsamang lakas dahil sa Sea-Blinks phenomenon. Nagkakaisa sila sa paraang hindi pa natin nakikita dati. Sa huli, ang buong kwentong ito ay isang malaking babala. Ang soft power, hindi yan permanenting asset. Relasyon yan na kailangan alagaan. Hindi sapat na nag-i-export ka lang ng kultura. Kailangan may tunay na cultural exchange na may kasamang respeto. Kung nararamdaman ng fans na one way lang ang pagmamahal, na welcome ang pera nila pero hindi ang mga tao nila, hanap sila ng iba. Kaya ang South Korea ay nasa isang mahalagang sangandaan. Kailangan nilang ayusin ang salunggatan sa pagitan ng kanilang labor policy at tourism diplomacy. Dahil kung hindi, ang imaheng pinaghirapan nilang itayo sa loob ng 20 taon ay maaaring gumuho dahil sa mga ganitong issue. At dito ka namin iiwanan ng isang tanong na pag-isipan. Sa isang mundong konektado, kaya bang manatili ng isang bansa bilang isang global idol habang isinasara nito ang pinto sa ilan sa kanyang pinakamatapat na fans? At kung hindi nila bubuksan ang mga pintong yon, magtatayo na lang ba ang mga siblings ng sarili nilang mas malaki at mas masayang entablado sa ibang lugar?